Isang panalo na lang ang kailangan ng Barangay Ginebra para wakasan ang kanilang 8-year title drought sa PBA. Nagwagi kagabi ang Ginebra sa Game 5 ng Governor's Cup Finals sa score na 92-81 kontra Meralco Bolts. Gumawa ng 29 points ang Ginebra import na si Justin Brownlee, habang na-shoot naman ng dating NCAA star na si Scotty Thompson ang game-clinching 3-pointer. Pwede nang iuwi ng Ginebra ang kampyonato with another victory sa Game 6 sa Miyerkules. For more sports updates, keep watching The Score and don't forget to subscribe.